Like a Hellcat. Hello guys! Ayan, magluluto po tayo ng chicken curry. Ito po yung pinakukulaan ko na in-slice ko na po ng maliliit. Ito, nandito pa sa kabilang kawali. Ay, kaldero. Yan. Ito po ating mga sahog. Bawang, sibuyas, carrots, at patatas. Ayan po. Lalagyan din natin siya ng kunting talong. Po natin yung ating maglagay pala tayo ng mantika. Yan. Lagay tayo mantika. Lagyan po natin. Nakapoy-apoy malakas. Ito po yung ating carrots. Aray po. Tumuntik sa atin. Tignan ko nga kung may kareko. Meron. Kala ko wala akong kareko eh. Pinalalambot po natin to. Kasi may mahalong mga buto-buto eh. Dito yung ano. Ito. Tatali natin. Aray ko. Aray ko. Paso na naman ako. Ayan. Lagyan na natin yung ating ano. Lagyan po ulit natin ang tubig. Takpan po natin.
Yan. Yan, malapit na lumambot yung carrot. Okay na. Lalagyan na po natin ang ating patatas. Pinalalambot lang natin ating patatas, tsaka natin lalagay yung kareko. Pero yung mga carrots, lambot na. Malambot na yung ating mga carrots. Lalagay ko lang sa likod yung asawa ko. Ayan. Kumakain na siya eh. Pamusal niya na, panghalian niya pa. Yun. Ayun. Makain siya. Ayan. Makain siya. Almusal niya na, tanghalian niya pa. Ayan. Ayan, naglilinis siya eh. Oh. Kalat na naman, di ba? Sabi ko siya, araw-araw yan. Ayan. Kaya tayo sa ating niluluto. Yung curry ko, merong chicken curry, merong vegetable curry. Ngayon, lalagyan natin siya ng talong para may gulay-gulay siya. Yan. Lagay na rin po natin yung talong para lumambot na rin. Ako, marami ata sabaw. Babawasan ko lang ng sabaw. Dali lang. Bawasan lang natin siya ng sabaw. Kasi pag nilagay yung talong, aapaw. Ulit natin yung talong. Sarap ng curry nila ngayon. May vegetable. Yan.
babawasan ko lang yung sabaw. Kasi pag nilagay ko yung kare ko, aapaw. Baka hindi ko mahalo. Sarap ng kare natin. Takpan ulit. Bang-bang na ating kare. Bang-bang. Masyado natutulong yung karekor. Tikman ulit natin kung okay na yung lasa. Malasa na. Kanila parang matabang pa yan eh. Dadagdagan natin siya ng toyo. Kasi iaano sa kanin eh. Yan.
lumapot ng konti. Ito na po ang ating finished product. Ang ating chicken curry with vegetable. Yan po ang aking menu ngayon. Thank you po sa mga sumusuporta, sa mga nag-like, at nag-subscribe, at dun po sa mga subscribe pa. Thank you po sa inyo. Naway, mag-iingat po kayong lagi sa mga nilalakad nyo. Sige po, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye!